Hanggang sa nadako kami sa isang maliit na pamayanan sa paanan ng bundok. Bagaman baguhan kami sa kanilang paningin, malugod kaming tinanggap ng mga mamamayan sa lugar na yon. At nagulat kami dahil kilala nila si Tatang Pasyo. Matagal na panahon kang hindi nagawi sa lugar na ito, Pasyo. Inaasahan kong ikaw ay nasa mabuting kalagayan. Teka muna, sino itong kasama mo? Bungad na tanong ng isang tao na parang pinuno ng baryo. At nagagalak din akong makita kang muli, kaibigang Macario. Ang kasama ko ay si Rigor, ang aking mag-aaral. Tugon ni Tatang Pasyo. At sa aming pag-uusisa, napansin kong may mangilan-ngilang kubo ang sinunog. Sa isang bahagi ay may isang malaking kubo na may mga nakaburol na mga bangkay. Hindi ko maiwasan ang magtanong at napag-alaman ko na sinalakay sila ng mga rebelde. At ayon sa kwento ng mga taga-baryo, hindi tinatabla ng bala ng barel ang mga sumalakay sa kanila. Tsaka kung ang pangkat na sumalakay ay mga ligaw na talahib. Manong, mukhang malapit na tayo sa mga hinahanap natin Wika ko kay Manong Pasyo na noon ay nasa mga kabaong na nakaburol sa kubo. Ang mga taong nasa loob ng kabaong na yan, Rigor, ay mga walang awang pinagpapapatay ng mga ligaw na talahib. Nakakalungkot isipin ang pinakamalaki kong pagkakamali ay nagmimistulang multo na patuloy na nagbibigay ng takot sa akin. Wika ni Tatang Pasyo. At ramdam ko sa tinig niya ang galit at pagsisisi sa sarili. Manong, hindi mo dapat sisihin ang sarili mo. Ituro mo lang ang mga aral na yon sa mga taong inakala mong mabuti. Sila ang nagkamali dahil hindi nila ginamit sa kabutihan ang mga aral na yon. Pag-aalo ko sa matanda. Alam ko sa sarili ko na dinadala niya ang bigat ng mga pighati na nadarama ng mga pamilya ng nabiktima ng kanyang mga tinuruan. Kaya ipinangako ko sa aking sarili na hahanapin ko sila at gagawin ko ang lahat upang matigil ang kanilang kasamaan. 3 gabing ibinurol ang mga patay sa baryo na yon. At sa huling gabi ay may hindi inaasahang naganap. May dumating na 3 kalalakihan. Tiyempo naman na naroon ako sa kubong pinagburulan nang dumating sila. At pagdaan ng mga ito sa akin, naamoy ko na naman ang napakasangsang na amoy. Yung pinaghalong bulok na sibuyas at dumi ng tao. Akmang tatayo na ako upang puntahan si Manong Pasyo, ay siya namang pagsulpot nito sa likuran ko at agad na nagsalita ng, Mga aswang sila, Rigor. Huwag kang magpapahalata. Wika nito habang iniaabot sa ilalim ng mesa ang aking talibong. At dahil may iilang mga tao ang nasa burol, pasimple akong nagkunwari na mag-aabot ng kape sa mga ito. Sakto din kasi ang pagdaan ng isang babae na may bitbit na tray na may laman na mga tasa ng kape. Bumalik ka sa loob at huwag kang lalabas. Ako na ang bahala. Sabihan mo din ang iba. Pabulong na wika ako sa babae na agad namang sumunod dahil nakita niya na nakasukbit na sa bewang ko ang talibong ko. At ganun din ang ginawa ko sa iilang kalalakihang nagsusugal sa burol. Paisa-isa silang pasimpleng umalis na kunwari ay iihi. Pero hindi na nagsibalikan. Hanggang sa naiwan na lang ay yung 5 kalalakihan at kaming 2 ni Tatang Pasyo.
Agad kong kinumpronta ang mga ito. Anong kailangan ninyo? At bakit bumalik pa kayo? May trabaho lang kaming hindi natapos. Tugon nito, sabay harap sa akin. Nang mga oras na yon, tanging sulo at mga kandila lamang ang liwanag sa kubo. Kaya medyo malabo ang itsura ng mga ito at puro pa sila nakasombrero. Hindi pa ba kayo nakontento sa ginawa ninyo dito? Gigil na tanong ko sa kanila. Itanong mo yan sa sarili mo at sa kasama mong matanda. Dahil kayo ang pakay namin dito. Sambit nito, sabay takbo papunta sa kinatatayuan ko. Dahil sa bilis nitong kumilos, hindi ko nagawang bumunot ng talibong. Dahilan para masakal ako ng isa sa mga kalalakihan. Sinubukan kong tanggalin ang kamay nito pero hindi ko magawa dahil napakadulas nito na parang may langis na nakabalot sa balat nito. Ngunit nabitawan niya ako ng tagpasin ni Tatang Pasyo ang kamay nito. Naghihiyaw sa sakit ang lalaking yon at agad silang tumakbo papatakas. Habulin natin, Manong! Wika ko kay Tatang Pasyo at agad naman naming sinundan ng mga ito. Sa pagkakataong ito ay hindi na namin palalampasin ang mga aswang dahil alam na namin na kami ang pakay nila. Patuloy lang nila kaming hahabulin at marami ang madadamay dahil doon. Sa di kalayuan, nakita namin silang huminto na para bang hinihintay kami. Huminto kami sa pagtakbo ni Tatang Pasyo dahil naramdaman namin ang napakaraming presensya sa aming paligid. Isa itong patibong. Mag-iingat ka. Wika ni Tatang Pasyo at nagsilabasan ang mga nilalang mula sa mga sukal at napakarami ng mga ito. Wala kaming kalaban-laban. Manong, mukhang ito na ang katapusan natin. Katapusan na nga ba, Rigor? Sigurado ka? Nagsisimula pa lamang tayo. Tugon nito na nakangiti. Mula sa likuran namin, lumabas ang 7 kalalakihan. May mga hawak itong mga gulok, sibat at mga pana. At sila, yung 7 mag-aaral ni Manong Pasyo. Lumapit sa amin ang isa sa kanila at nagwika ng, "Matagal na panahon na din tayong hindi nagkita, Tandang Pasyo." Wika nito. Matagal na panahon na rin. Saka na natin pag-usapan yan. May mga kalabang pang nag-aantay sa atin. Wika ko sa kanila at agad naman silang nagsibunot ng kani-kanilang mga sandata at sinugod ang mga aswang. Bagaman nadagdagan kami ng bilang, ay hindi pa din ito sapat kung ikukumpara sa dami ng mga aswang. Ngunit nang magsimula ng lumaban ang 7 kalalakihan, nagulat ako dahil sobrang bilis nilang kumilos at natatapatan nila ang kakayahan at angking bilis ng mga aswang. Tinatayang nasa 20 ang bilang ng mga ito. Ngunit walang kahirap-hirap na nagagapi ng 7 kalalakihan ang mga aswang. Hanggang sa nakisali na kami ni Tandang Pasyo sa labanan, naramdaman ko na napakasarap sa pakiramdam ang makapatay ng aswang. At sa hindi malamang dahilan, ay nararamdaman ko ang kakaibang lakas ng aking katawan. Maging ang aking mga kamay. Pakiramdam ko ay
Iba ang may hawak nito na kusa na lamang iwinawasiwas ang hawak kong gulok. Napakagaan din ng bawat kilos ko na tipong nakakasabay ako sa mga aswang. At nang bumagsak na ang huli sa kanila, iniikot ko ang paningin ko sa paligid. Wala na ni isang aswang ang nakatayo. Para ding dinaanan ng bagyo ang lugar na pinaglabanan namin dahil putol ang mga sanga ng puno at nabuwal pa ang ilan sa mga ito. Doon ko napagtanto na hindi pangkaraniwang lakas ang taglay ng 7 mag-aaral ni Tatang Pasyo. Lumapit ang isa sa akin at nagsalita. "Ito ba ang bago mong mag-aaral, tanda?" Wika nito habang tinitingnan ako mula ulo hanggang paa. "Oo, Marcel. Siya nga." Tugon ni Tatang Pasyo. "Hindi na masama. Mahusay at malakas ang iyong pangangatawan. Napakaganda ng epekto ng mutya ng kugon sa katawan mo." Wika ni Marcel. Inaya sila ni Tandang Pasyo na sumama sa kanila sa kubo upang makapag-usap. Pagdating sa kubo ay naghanda ng makakain si Tatang Pasyo para sa aming lahat at napag-usapan namin ang tungkol sa mga nangyari sa kanilang 7 matapos nilang umalis sa bahay ni Tatang Pasyo. At dito na naging malinaw ang lahat na sinabi sa akin ni Tandang Pasyo. Sumama pala sila sa mga rebelde upang matunton ang kuta ng mga ito at makapaghigante. Kasi itong mga rebelding ito ang dahilan kung bakit sila napahamak. Dahil kagaya ko, ang 7 kalalakihang ito ay mga biktima din ng panggugulo ng mga rebelde. At kagaya ko din, sila ay mga dating sundalo na sinapit ang kapalarang kagaya ng sa akin. Kakadating lang din nila sa destino at tinambangan sila ng mga rebelde. Napagtanto ko na ang mga inakala kong kaaway ay mga kakampi ko pala. Dahil sa nalinawan na ang lahat, nagpasya na akong magpaalam kay Tatang Pasyo. Manong, kailangan ko na magpakita sa kampo at malaman nila na buhay pa ako." Paalam ko kay Manong Pasyo. "Nauunawaan ko, Rigor. Mag-iingat ka." Tugon nito, ngunit sumingit sa usapan namin si Marcel. "Bakit kailangan mo pang bumalik sa mga militar, Rigor? Narito kami. Kaya natin silang puksain sa lakas nating 8. At gusto ko lang ipaalala sa iyo, walang makakatalo sa atin." Wika nito. Bagaman ginawan tayo ng mali ng mga ito, Marcel, hindi ito sapat na dahilan upang ilagay natin ang batas sa ating mga kamay. At kapag nakabalik na ako sa serbisyo, maaari akong makakuha ng hukbo na makakatulong sa akin. At higit sa lahat, maaari ko kayong ipasok bilang kasapi ng militar. Sa angkin yung lakas at husay sa pakikipaglaban, madali niyong malalampasan ang mga pagsubok sa mga pagsasanay. Wika ko sa kanila. Pumayag naman silang magpalista bilang kasapi ng sandatahang lakas sa ilalim ng Kafgo Department. At ako naman pagpasok ko pa lamang sa kampo, laking gulat na ng lahat nang nakakita sa akin dahil sa hindi nila lubos akalain na buhay pa ako. Ang inakala nila ay nadurog na ang katawan ko sa pagsabog. Kinausap ko ang aming pamunuan at humiling na ibalik ako sa serbisyo. Pumayag naman sila pero kailangan ko pang sumailalim sa mga pagsusuri, lalo na sa isipang pagsusuri. Pumasakot naging normal ang lahat ng aking mga pagsusuri. Dahilan para makabalik ako sa aking tungkulin.
At dahil sa nangyari sa akin, itinaas ng isang antas ang aking ranggo mula sa pagiging sarhento ay naging isa kong tenyente at pinamunuan ko ang isang pangkat kasama ang 7 mag-aaral ni Tatang Pasyo. At walang may alam ng mga taglay naming kakayahan. Ang ipinagtataka lamang ng iba naming mga kasamahan ay ang kawalan namin ng takot na suungin ang bala ng mga kalaban namin. At sa bawat operasyon namin, napakarami naming rebeldeng napupuksa. At dahil sa magandang ipinakita ng 7 mag-aaral ni Tatang Pasyo, inalis sila bilang mga kafgo at inilipat sa Scout Ranger Division kasama ako. At dahil sa paglipat nila, mas naging epektibo silang mga kasapi ng hukbong militar. Napabilang ang grupo namin sa hukbong nagpabagsak sa isa sa pinakamalaking kampo ng mga rebelde sa Mindanao. Dahilan para mabawi namin ang kampo na naging dahilan ng paghina ng moral ng mga terorista sa buong kapuluan ng Mindanao. Kinakatakutan din ang aming pangkat at tinawag kami na Death Squad ng Scout Ranger Division dahil ang bawat madaanan naming labanan at kampo ng mga rebelde ay nagmimistulang dinadaanan ng bagyo at walang natitirang buhay sa mga ito. Hanggang sa nadestino ang pangkat namin sa probinsya ng Bukidnon at sa hindi inaasahang pagkakataon, nakaharap namin ang isang pangkat ng mga tao na may mga angking karunungang lihim. At sila ang pangkat ng mga ilaga. Hindi naman sila maituturing na mga rebelde, ngunit kinakatakutan sila sa lahat ng probinsyang yon. Dahil kapag nagkasala ka sa batas, sila ang nagbibigay ng parusa sa iyo. At ang parusang ito ay kadalasang parusang kamatayan. At dahil maging ang mga kapulisan sa lugar na yon ay hindi na sila kayang pigilan, nagpasya na ang pamahalaan na magpadala ng mga militar sa lugar upang masugpo ang mga vigilanteng ito. At ako 10 ng aking pangkat ang ipinadala doon. Pagdating namin sa kampo, kaagad na kaming binalaan ng commanding officer na hindi basta-basta ang kakaharapin naming pangkat dahil ayon sa mga nakasagupa ng mga ito, hindi sila tinatabla ng bala. At kapag nagkubli sila sa sukal, ay napakahirap na nilang mahanap. Dahilan para tawagin silang mga ilaga. Kinabukasan nagsimula kaming maglibot sa bayan. Hindi kagaya ng Basilan, napakatahimik ng lugar at makikita mo na hindi takot ang mga tao sa mga militar. Dahil napakaaga pa ng paglabas namin sa kampo, napagpasyahan namin na magkape muna sa isang kapihan doon sa bayan para makapagtanong-tanong na din. At isang lalaki ang napagtanungan namin tungkol sa pangkat ng ilaga. Nung una, ayaw pa nitong magsalita. Pero siniguro ko sa kanya na walang makakaalam ng lahat ng sasabihin niya sa amin tungkol sa mga ilaga. Masyado silang marahas sa mga tao, lalo na sa mga kagaya ninyo. Kapag nakasalubong niyo ang pangkat na ito, siguradong papaulanan kaagad kayo ng bala. Wika nito. Ano pa ang nalalaman mo tungkol sa mga ito? Saan sila nagkukuta? Tanong ni Marcel. Hindi ko na po alam ang mga bagay na yan. Pasensya na, ngunit wala akong kaalam-alam tungkol sa pinagkukutaan ng mga ilaga. Takot na tugon nito at agad na umalis sa kapihan. Paglabas namin sa kapihan, tiyempong may nakasalubong kaming pangkat ng mga kalalakihan. At nang makita sila ng mga taong bayan, ay kaagad itong nagsipulasan papasok sa kani-kanilang mga bahay na animoy takot na takot.
hanggang sa nagsalita si Berto, isa sa mga kasamahan namin. Tiniente, mukhang tayo nang sinadya ng mga hinahanap natin Wika nito. At sa isipan ko ay may bumulong na may panganib na paparating. Dapa! Sigaw ko at agad namang nagsipagdapaan ang mga kasama ko. Kasunod nun ay walang patid na pag-ula ng mga bala mula sa pangkat ng mga kalalakihan. Ina, Tiniente! Mga ilaga! Sigaw ni Marcel at agad kaming gumante ng putok. Nagsipag-atrasan ang mga ito na agad din naman naming hinabol. Kailangan may mahuli tayong buhay na makakapagturo sa kinalalagyan ng kuta nila. Wika ko habang tumatakbo. Ngunit kagaya nga ng sinabi ng taong bayan, nawala na sila sa paningin namin. At nang sundan namin ang kanilang mga bakas, nakita namin na may mga patak ng dugo sa mga dahon ng talahib. Sinundan namin ang mga ito hanggang sa matunto namin ang kinaroroonan nila. Masusi naming tinandaan ang lugar. Hindi mo na kami kumilos sa kadahilanang wawalo lamang kami sa grupo at tiyak na mapapahamak kami pag sinubukan naming lumusob sa kuta dahil napakalaki ng kutang yon at tinatayang nasa mahigit 200 ang kanilang bilang. Napagpasyahan naming umatras at planuhin ang mga susunod na hakbang. Humingi din kami ng karagdagang puwersa sa mga nakakataas sa amin. Ngunit nabigo kami sa kadahilanang ayaw magsayang ng puwersa ng pamahalaan. Kung kaya nagpasya kong gumawa ng hakbang na sinang-ayunan naman ng iba ko pang mga kasamahan. Ang kabuoang bilang ng aming pangkat ay nasa 50 at 30 dito ay mga Scout Ranger. Ang natitirang 20 ay mga Kafgo. Ang aming plano ay pasukin ang kuta ng mga ilaga nang hindi nila napapansin. At mula sa loob, uunti-untiin namin silang ubusin. At ang ilan naming kasama ay mag-aabang sa labas. Sinabi ko din na itarak nila sa lupa ang mga dulo ng baril nila para tumalab ang bala sa mga kalaban. Kinabukasan, sinimulan na namin ang paglalakad paakyat sa kuta ng mga kalaban. Mababakas ang pangamba sa ilan naming mga kasama. Ngunit dahil sa tawag ng tungkulin, kailangan nila itong isantabi. Gabi na nang marating namin ang kuta. Tamang-tama ang pagkakataon dahil madilim at makakakilos kami ng maayos. Dahil sa taglay naming mga mutya ay napakaliwanag ng aming mga mata, lalo na sa dilim. Binigyan din kami ng kakaibang gaan ng katawan na halos hindi mo maririnig ang aming hakbang kahit pa sa mga tuyong dahon at dayamihan. Maliban sa aming angking bilis, ay ang kakayahan din naming magkubli sa dilim nang hindi namamataan ng kahit sino man. Hinintay naming matulog ang lahat at sinimulan ang aming dapat na gawin. Ang hulihin ang kanilang pinakapinuno. Tahimik naming inikot ang buong kuta hanggang sa madako kami sa isang kubo na may mga nag-uusap. At pagsilip namin sa gawang dingding, agad naming nakita ang 4 na kalalakihang nagpupulong. Ito na ang kanilang mga pinuno. Bulong ko sa mga kasamahan ko. Hindi ko nakita ang mga mukha ng 4 na lalaki dahil nakatalikod sila sa amin noong mga oras na yon. Ibinigay ko ang hudyat upang pasukin ang kubo. Pero nang sisipain ko na ang pinto, ay tumambad sa akin ang isang pamilyar na muka ng isang matanda.
Okay. Grabe, sobrang ganda nito. Ibang klase rin yung kilabot na nararamdaman ko. Lalo na nung nabanggit yung ilaga o ilaga. Search nyo kung ano yan. Search nyo kung anong klaseng grupo yung binabanggit dyan. Isa yan sa kinakatakutang grupo sa buong Mindanao. Promise. Sunod kagad natin yung finale para hindi na kayo mabitin. Kita kits.